kakaiba yung Rook g parang in-underestimate si Wes <laughs> Magandang araw uli sa inyong lahat mga kamatchas. This time alamin naman natin ang bakbakang Wesley So at World Championship Challenger Gukesh ng India maganda ang kanilang naging laban. Tingnan na kagad natin. Ang ginawa ni Wesley, nag-E4, Sicilian, si Gukesh, Knight F3, Knight C6, tinirahan ng paborito niyang Rosolimo. Nag-D6, Castles, at nag-Bishop D7, Rook E1. Ayan, para magi e 5 mamaya. Knight F6, H3, A6, Bishop F1. Okay, para ma-preserve muna yan. Rook G8 by Gukesh. Yun lang. Yan ba ang kanyang blitz variation dito? Uh, usually, ang tira dito, E5. Ayan, para ma-stop yung plano ng puti na mag-E5. Pangalawa, E6. Simple lang. Pangatlo, G6. Pero itong rook G8, abay, pambihira. Ano? D3, ayun, nawala na kagad sa libro. Kasi, ang recorded pa dito, D4 eh. Okay? kakaiba yung Rook G8 ha. parang in-underestimate si Wes <laughs> H6 gustong bumuha ba ni Gukis eh E5 oh, tuloy pa rin yan talaga ang pinaka plano niyan eh E6 Knight D2 G5 G3 ayan para i-develop ide na gigisingin na yung Bishop Queen C7 tempo attack Rook E1 H5 ayun na bad mo ba si Gukesh pero ang nakikita kong plano niya ay timing lang na titira ng g4 o kaya h4 later on. Pero dapat daw ang tira ay bishop to c6. Abangan na kagad ang development ng Fianchetto Bishop. Pero nag h5, bishop g2, h4, queen f3. Okay, so tiniret yung knight sa f6, bishop e7, dinipensahan. Ah, okay, nakatangay ng isang pon si Wesley. Capture, capture, Rook a7, another bad move by Gukesh. Rook b8 daw at huwag mangambang makaptura ng pawn sa a6 dahil may capture, capture, and mag Rook h8 para atakihin ang pawn. At kasi kung dito may check ano, pag dito naman may mga panggulong check. Oo nga, medyo mahirap lang makita yung ganyang angulo na panggulo. O kaya nag Rook a7 si Gukesh para mapaalis ang Bishop. At the same time, depensado niya yung Pawn a6. Pero bumalik lang Bishop g2. Mali pa rin ang atras. Dapat daw sa f3 ang atras. Okay. Mm -hmm. Bishop g2. g4. Talagang mainit na mainit itong si Gukesh kay Wesley. Yeah. Inapture, capture. And nag Knight e4. Na bad move si Wesley. Mm -hmm. Dapat daw ay Knight c4. Okay. At uh, sagutin muna natin, baka mapatanong kayo, mga kamatchas, paano kung capturein yung pawn sa H4? May knight takes F2. Yan pala ang mga bitaw niyan. Ano? Pag kinapture kasi may bishop takes H4, kakapture rin ng tore, bitin pa ang bishop sa G2. Okay? Kaya, so knight C4 ang tira. Pero knight E4 ang ginawa ni Wesley, nag F5, pinaalis lang, knight C3. At kinapture, capture, bishop f6. Nako, delikado yung paparating na mga tusok-tusok check. Bishop f3, another bad move by Wesley. Yun lang ang problema, no? Kasi dapat kasi consistent ka once na lumamang ka na eh. Eh, ang dami rin binibitawan ni Wesley bad move dito. Dapat daw ay king f1. Ang hirap ding makita. Ang hirap. Hindi biro. Kasi unang-una may mga pangulit check. Nakakailang yung mga ganun-ganun, ano? So bishop f3 check king g2 knight e5. Ayun, threatening capture na 'yan. Bishop h5 check king h8 a uh, king d8 knight e2. Bishop c6 check and king f1. Nakakatakot ang position ni Wesley no, parang tusok-tusok ang paparating. Rook h7 another annoying move. Annoying oh. May tagus na threat na mamatsasin sa ilalim. Knight F4, another bad move by Wesley. Para sa akin, unang tingin, logical yung Knight F4 para madepensahan eh, di ba? Pero ang accurate pala, capturing lang pala yung bishop. O nga pala, bitin nga pala yung knight. Pag kinapture, takes, takes, and rook takes e6. Ganun lang pala. Okay, nakatret pa. Yan, tapos ang gagawin, rook h1 check, king f2, rook h2 check, king f1, and rook takes c2 para depensado yung bishop. And rook d6 check, king c8, rook takes d4. And uh, bakit hindi pwedeng capture rin to? lang ng bishop. Pag kinapture, ano meron? magro c4. Ah, habuli ng exchange. Okay, so et cetera, et cetera. Malayo-layo pa yan pero equalize. No? Kumpara dito sa knight f4, totally deads na ang position ni Wesley. Sa laki ng evaluation bar na lamang ni Gukesh, rook takes g3. Ayun, medyo parang tumaas pa no. Knight takes D3 pala, may ganun na pala. Ah, yan, may ganyan pala. <laughs> may ganyang taktika. Ang gulo no. Pag C takes bay E5, uh, papaalisin lang yung knight na dumidepensa. Ang hirap makita niyan. Grabe naman pang long game man. O pang long game man, knight takes D4 sa bay C takes D4. Bitin pa bishop, mag-G4. King D6 Grabe naman yan Malupits Malupits Pang computer engine Mga kamatsas Idea kasi ng G4 Pag kinapture may Rook takes E5 Na makakasupport pa sa Bishop Grabe Lalim Nakakalula So Rook takes G3 Ang abot Mata Na nakita Gukes Knight E6 checking C8 Capture Rook takes H5 Grabe ah, Grabe Daming bitin-bitin no -bitin, oh. Knight takes, knight takes, King F2 and Rook G4. Naku po, ito na paparating. Raratratin na ng mga check-check si Wesley. At nag C3 na kahit pa paano, huwag makatulong yung knight. Hindi bali nang magtrabaho ang dalawang tore. Rook H2 checking F3. Rook H3 checking F2. And nag-king D7. Ayan, medyo natulog muna ang tira dito ni Gukesh and bishop e3. Ayan, unang tingin ko na naman, logical move na naman, mga kamatchas. Kayo ba? Unang tingin, di ba? Develo para makalabas na. At the same time, may tempo threat. Pero alam nyo ba ang good move dito? Ay, rook g1. Yan pala. Pag tsumek dito, may ganun lang. Grabe talaga ang chess. Ang lalim ng chess, ano? Ayan, no? Di ba? Hindi ganun kalakihan ang lamang ng black. Ang hirap lang makita talaga sa practical talaga. No? Bishop e3 blandiracious tira oh. Rook h2 check king f1 knight to e5. Kinapture. knight f3. Yun lang. Maswerte pa rin si Wesley. <laughs> Pero kung ang ginawa rook f4 check king g1 knight f3 king f1 knight takes e1 fatal fatal rook h1 guha. Ubus. talbos ka si Wesley. Uh, so, dahil sa 9 seconds na lang si Gukes, napadali ng tira ng Knight F3. Oh. Yun lang. Nakarock E2. Pag check dito, may ganun. Check. Yun na lang ang pinili. No? Quality up. Pero, 3 versus 2. Wala. Solid pa rin ang puti dito. Ang hirap nito Ayan. Para masuportahan ito. Hindi biro. Ayan o. Oh. oh. Yun lang. Dapat daw tira C4. Yan. Kung chumek man, may tago doon. Okay. O, pero nag D4, Rook F4. At nakalagay dito, panalo si Wesley. Bakit? Sa, sa palagay ko na flag down to mga kamatchas. Na flag down to. O, may nakalagay na 5 seconds pero minsan digitally may technical error eh. Ayan. Ah flag down ito. Hindi nakatira, no? Pero mahirap pa rin talaga ito, mga kamatsas. Hindi pa rin biro. Kasi may dalawang marching pass na magdalakbay dyan papunta sa pag-atake sa king. Okay, uh, sa pagkakaalam ko, uh, dalawang beses yata tinalo ni Wesley itong si Gukes dito sa tournament na ito. So medyo parang hirap si Gukes kay Wesley, ano? Yan pong si Gukesh ang lalaban kay Ding Liren this coming November sa Singapore for World Chess Championship. Yan ang aabangan natin this coming November. Okay, so maraming salamat po. Once again, ito silipin uli natin ang standing para ma-refresh tayo. Ang nag-champion ay si Fabiano Caruana sa score na 27 points. Perusha 23, MVL and Wesley So tied sila for second place. Nepo 18.5, Aronian 17 points, Gukesh 14 points. Giri 13.5 points, Vidit 11 points, and Ivan Saric 10 points. Okay, maraming salamat po mga kamatchas. Waiting tayo sa mga malakasang tournaments pang paparating. At nandito lang po ang inyong coach kamatchas. Ia-analyze natin, kapupulutan natin ang kanilang mga malakasang laban para mag-improve ang ating paglalaro. Sa mga hindi pa nakakapag-follow sa ating Facebook page kamatchas, mag-follow na po kayo. At sa pag-subscribe naman sa channel na ito, don't forget. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang pa chess updates.